Sigurado kami ka-sideline. Kapag nangyayari ito, malamang nakataas na ang likod ng mga alaga niyong kambing. Nilalamig sila. Ang lamig ba ang punot dulo ng sipon? Mabibigla kayo ka-sideline. Kaya ng kambing nyo ang lamig at hindi ito ang dapat nyong ikatakot. At isa pang nakakabigla, kahit ang matinding tag-init ay pwedeng magdulot ng matinding sipon. Kaya inaanyayahan namin kayong mag-subscribe para sabay-sabay ang ating pag-asenso. Like, share, and subscribe at sideline.ph. Now na! Teka nga muna, ano ba ang senyales ng sipon sa kambing? Kapag ba inuubo ng matindi ang kambing ay sinisipon na? Malamang ka-sideline, katulad namin, wala din kayong ginagamit na thermometer para tignan kung may lagnat na ang ating mga kambing. Ang lagnat kasi ay palatandaan ng sipon, kaya as usual, aasa na naman tayo sa ating super sense of observation. Ano ngayon ang kailangan nating tignan? Tignan natin yung kambing na biglaang humiwalay ng tulugan. Ito ay ang ehemplo ng depresyon sa kambing kung saan nawawalan ito ng ganang makisalamuha sa kapwa kambing. Ito ang numero 1 tinitignan sa ating alagang kambing. Mas importante pa ito sa pagtingin kung may aktwal na sipon na lumalabas sa ilong ng alagang kambing. Kapag humihiwalay din at talo sa pagkain, senyales din ito ng sakit. Pangalawa, yung kambing na may malinaw na likido na lumalabas sa ilong. Ang problema, hindi sa lahat ng pagkakataon ay sipon ang nakikitang likido sa ilong ng mga kambing. Pwede kasing ang lumalabas na tubig sa ilong ay yung cud o kapag gumunguya ang ating kambing. Ang pagbahing o yung naririnig nating humahatching ang ating alagang kambing ay hindi nangangahulugang may sipon ang ating alaga. Ang hatching ay iba-iba ang kahulugan. Matatawa kayo ka-sideline sa ibig sabihin ng hatching. Pupwedeng, akin ang pagkain na ito. Ang hatching ay ginagamit na pantahol sa ibang kambing para bang sinasabing, tumabi kayo, akin yan. Pwede rin namang, masarap ang pagkain, ganado ako. O kaya naman, merong konting dumi ang ilong ko dahil sa pagkain. Kaya, ka-sideline, magduda sa hatching. Hindi yan senyales ng ubo ng kambing sa lahat ng pagkakataon. Inuubo ang kambing mo ng tuyo o dry coughing. Sipon ba yun? Tulad ng nasabi namin kanina, malamang hindi yan sipon. Mas nangangahulugan yan na parasitiko na nasa baga ng alaga kaya inuubo ng tuyo. Ka-sideline, ang ubo ay karaniwang epekto ng lungworm o yung parasitiko na nagagawi sa baga ng ating alaga. Hindi lahat ng ubo ay dahil sa sipon. Ka-sideline, kapag napansin mo na ang kambing mo ay may sipon nga, tignan ang mas malaking mensahe. Ang mensahe ay ang tignan kung ano ang dahilan kung bakit nagkasipon ang alagang kambing at marahil may susunod na magkakasakit. Marami pang pwedeng tamaan. Depende sa sitwasyon ng alagang kambing.
Kung nakita nyong malakas naman ang kambing, ay pwede kayong mag-indirect medication. Ang indirect medication ay bansag namin sa paraang hindi nakabase sa gamot o mga antibiotic. Bakit mas importante ito? Dahil ang indirect medication ay magpapaganda ng kalusugan sa lahat ng kambing. Dito sa indirect medication, nakabase ang pinakamabisang panlaban sa sipon. Dapat nililinis natin ang ating mga kulungan ka-sideline. Ang pinaka-importante ay hindi dapat natatambak ang dumi sa ilalim. Ito ang dahilan kung bakit dapat talaga mataas ang flooring ng ating mga kulungan para hindi tayo hirap sa paglilinis. Nasabi na namin noon ka-sideline na kapag ang dumi ng kambing ay nababasa, lalo na ang ihi, magre-react ito at maglalabas ng ammonia na siyang sanhi ng stress at sipon sa mga alagang kambing. Kaya ng kambing ang lamig at init. Ang ayaw nila ay yung hanging malakas na humahampas sa katawan nila. Ito ay pinagmumulan ng stress. Ang papalit-palit na temperatura ang siyang nagdudulot ng stress. Ang solusyon, dapat ang mga kulungan natin ay may pangharang sa hangin. Noong nakaraang taon, ang ginamit namin ay plastic at mukhang hindi ito umubra. Sira na lahat ngayon ang aming nailagay. Pinalitan namin yan ng yero para naman tumagal-tagal. Yung mga kambing natin, dapat ang silong nila ay natatakpan, hindi lang sa hangin pero yung matinding ulan. Sa mga farm na nakita namin, tinatakpan nila ng sako. Ka-sideline, kung hindi nyo kayang takpan ang buong bahay kambing nyo, siguraduhin nyo lang na yung silong ng mga batang kambing ay siyang lagyan nyo ng takip. Mahirap kasi kapag tumama na ang sipon. Parang kasing hirap din yan ng pagtatae. Ang hirap kapag nagsabay-sabay na. Katulad din ng tao, may mga pwedeng inumin para malabanan at mapalakas ang resistensya ng kambing. Hindi sa lahat ng pagkakataon, ang tatakbuhan lang natin ay ang mga gamot katulad ng Terramycin at Oxytetracycline. Heto ang katotohanan ka-sideline. Wala pang nakaimbento ng gamot na pupuksa sa sipon. Kahit sa tao, may mga pagkakataon na tayo ay magkakasipon. Ako ka-sideline, kung pwede lang gawin yan, noon pa namin ginawa. Kung pwede lang sabihan na lang ang mga kambing na mag-face mask at magtanggal na lang ng face mask kapag kakain na. Pero kathang isip yan. Ang sagot ay gumawa ng mineral leak na mayroong powder ng... Siguro naman ka-sideline, hindi na namin kayo kailangan pang kumbinsihin sa pagiging epektibo ng luya. Ang pruweba sa sili ay nasa manok. Napansin nyo ba ka-sideline na ang mga manok natin ay mahilig kumain ng siling labuyo? Ito kasi ang panglaban nila laban din sa sipon. Heto ang ating mga kakailanganin. Molasses, 200 ml, salt, 700 grams, cayenne pepper, 35 grams, at luya, 35 grams. Gamit ang kawayan, butasan ito at dito ipasok ang pinaghalong asin, molasses, luya at sili.
At huwag kakalimutan i-disinfect ang ating binutasan o perforated bamboo. Paghaluing mabuti ang mga ingredients. At ilagay sa perforated na lalagyan katulad ng kawayan. Isabit ito at siguraduhing abot ng lahat ng kambing. Oo, tama ang nabasa mo, ka-sideline. Hindi ba noon pa man ginagamot na ang sipon sa pamamagitan ng Vicks sa noo o kaya naman Vicks sa bandang ilong? Naku, iyan ang panlaban lagi ni Lola laban sa sipon. Kaya gagamitin din natin ang prinsipyong yan panlaban sa sipon. Magtanim at magpakapal ng oregano sa paligid ng kulungan ng kambing at sigurado kami na nakakaalis ng stress yan sa mga kambing kapag naaamoy nila. Huwag kayong mag-alala, ka-sideline. Pwedeng itanim yan at hindi kakainin ng kambing. Sana ay makatulong ang aming munting paraan upang malabanan ang sipon ng inyong mga kambing. Bago kami magpaalam, don't forget to click the subscribe button and leave a comment below para sabay-sabay ang ating pag-asenso. Ito po si Aga at si Mang Kay para sa Sideline.ph. Happy goat farming, ka-sideline! Ito ba? Ito ba? 3, 2, 1. Sweet and spicy and sugary.